Okay mga be, ang pag-uusapan natin ngayon ay patungkol sa time dilation problem solving. So medyo maikli lang ito, bahala na kayong umintindi. Sana goods ito. Charis. Ayan, so pag sinabing time dilation, ito ay isang physics concept na tumutukoy sa pag-dilate ng oras dahil for some reasons. Diba? So ang time dilation ay may iba't ibang paraan para i-present yung general equation dito. But minsan, ang ginagamit nilang equation is this one. We have T equals T naught all over by the square root of 1 minus V square over C square. Bahala na kayong umintindi kasi hindi naman talaga all perfect ang manner ng presentation ko dito. So maaaring ganyan yung equation or maaari din naman ganito. Delta T equals delta T naught over all over by the square root of 1 minus V square over C square. Kung hindi ganyan, maaari din namang T prime or pwedeng delta T prime equals T all over by the square root of 1 minus V square over C square. Nakadepende na lang sa author or teacher na nag-explain sa inyo nito. Ano nga bang konsepto ng time dilation? Pag sinabing dilate, nag-expand, lumalaki. Ang oras ay nadi-distort or nag-expand. Ba't nangyayari ito? Example nito, pag pag kunwari meron kang beshi, yung beshi wap mo ay pareho kayo ng edad. So 18 years old ka, 18 years old din yung beshi wap mo. Itong si beshi wap mo ngayon ay nag-travel doon sa outer space para sa isang expedition. Tapos, pagbalik niya sa Earth, naging 20 years old na siya. So 2 years lang yung duration niya. Pero pagbalik niya sa Earth nung 20 years old siya, ikaw ngayon na beshi wap niya, 40 years old na. So bakit ganon? Mas mabilis kang tumanda compared sa beshi mo na nag-travel sa outer space. It is because of time dilation. Ibig sabihin nito, na-expand ang oras. Nadidistort ang oras. Isa sa mga factors ay dahil sa gravity. Gravitational pull ng mga celestial bodies katulad ng Earth at ibang planeta. So, na-expand yung oras dahil sa gravity and for some other reasons. So, ang time dilation ay isang konsepto ng modern physics kung saan applicable lang ito pag ang bilis ng mga bagay-bagay ay close to the speed of light na. Sobrang bilis talaga. Hindi siya legit na applicable sa mga classic na views sa mechanics. Anyway, basta yan yung mga equations niya kung ano na pinagkasabi ko dito. Sana maunawaan nyo. Let's go to the meaning or whatever these quantities are pertaining. Yung T naught na yan, ang ibig sabihin nan, yung T naught na yan, yung T na may zero sa baba or parang bilog, yan yung proper time natin. Pag sinabing proper time, ito mismo yung legit na oras na naobserbahan ng observer inside the spacecraft. Pag naman T, itong T na yan, ito yung dilated time. Yung sinabing dilated, na-expand. So dilated time yan or pwedeng apparent time, depende sa description. Yung dilated time, yan yung oras ngayon na na-expand, depende sa observer sa ibang planeta. Yung V square natin, yung V na yan yung velocity. Yung C square naman, yung velocity, yung V square ay relative velocity. Pag sinabing relative velocity, ito yung bilis ng spacecraft na nag-travel sa outer space. Pag naman C square, yung C mo ay yung speed of light. Hindi maganda yung pagkakasulat pero bahala na kayong umintindi. Ang speed of light ay merong constant na value which is equal to 3 times 10 raised to 8 meters per second. Anyway, ang speed of light sa pag-compute ng time dilation ay hindi naman usually na-apply kasi technically, kina-cancel out na yan. Basta yan mismo yung mga equations na pwede mong gamitin. Pare-pareho lang naman yung in-imply nila. Okay. So para mas maunawaan natin to, subukan natin mag-solve ng problem ngayon. So the Starship Hackdock ni uncle mo makes a long trip into space, traveling at a speed of 0.80 c relative to Earth. The trip takes 20 years. So yung duration daw ng
expedition nila sa outer space ay 20 years. But according to your marites na Mima na shopid bahay mo sa Earth, parang mas matagal daw yung duration ng 20 years compared sa na-observe nila. Ang tanong ngayon, how many years have elapsed on Earth during the voyage? So ano daw yung apparent time or dilated time sa Earth according sa mga marites na shopid bahay mo? Okay, so the given quantities here would be yung relative speed, yung bilis ng pag-travel ng spacecraft, which is equivalent to 0.80 c. Tapos, yung proper time natin, paano natin nasabing proper time itong 20 years na to? Sabi dito, according to shipboard clock, nasa loob. So, kung nasa loob yung reference time natin, yun yung proper time. Again, pinagkaiba, yung proper time ay yung oras sa loob mismo ng kung saan man yun, loob mismo na basta inside the observer, at yung time dilated naman, yun naman yung oras or time interval outside the observer sa ibang lugar nukan. Just like kunwari sa planet Earth, oras ng mga mimosa, 'di ba? According sa perspective ng mga nag-o-observe sa ibang planeta. Jiva, sa labas yun. Yun yung kailangan mong hanapin. So ang dilated ang proper time dito rather ay 20 years. The question now would be, ano daw yung time elapse? Pag sinabing time elapse, ano daw yung dilated time ngayon? Gaano katagal yung expedition ng hakdok ng Starship according sa mga marites na friend mo sa Earth? So in order for us to solve this one, we're going to make use of what we have presented kanina, yung equation na T equals T naught all over by the square root of 1 minus V square over C square. So yan lang yan. Maaari mo rin gamitin yung mga ibang equations na pinresent kanina. It's up to you, Nokwan. Okay, solve natin yung problem ngayon. So basic calculation lang tayo. So since alam na natin yung mga given quantities, i-substitute lang natin sila. So again, kung babalikan natin, 0.80 yung velocity. Yung proper time naman ay equivalent sa 20 years. So solving this one, T equals T naught over the square root of 1 minus V square over C square. So ang proper time natin ay 20 years. Natirawain na lang yung gawin kong variable over 1 minus V square. Ang V square natin dito, ang letter V dito or relative velocity is equivalent to 0.80 c. So ilagay mo lang dito yung 0.80 c. Kailangan mo ito munang i-square over by C square. So mag-start tayo mag-square muna ng V natin bago natin ito i-continue na i-solve. So bring down the values, 20 years all over by the square root of 1 minus 0.80. So 0.80 square is equivalent to 0.80 times 0.80. So magiging 0.64 na kuan yan. 0.64 c square. Pati yung c kasi na square yung kasama yan. C times c square over c square. Since pareho na silang c ngayon, ang gagawin natin, i-cancel out natin to. So tanggal na yan. Tuloy tayo. So what we have here is 20 years over the square root of 1 minus 0.64. So 1 minus 0.64, 20 years yan Basta years yung variable dyan. 1 minus 0.64, that would be equal to 0.36. So kunin muna natin ngayon yung square root ng 0.36. So 20 years over the square root of 0.36, which is equal to 0.6. So 20, rekta na to. 20 divided by 0.6, ang magiging sagot natin ay equivalent or approximately 33.33 years. So approximate na time dilated ay 33
years. So nakuha mo na ngayon yung hinahanap sa problem. So ito yung basic na calculation ng time dilation. Ito lang yung basic guys ha. So kung i-compare natin, if we are to compare the value na 33 years, yung 33 years ay talagang mas malaki compared sa proper time o yung obserbahang time mismo ng tao sa hakdok na spaceship, which is 20 years. Dilated siya. Alam natin na sa outer space, very minimum ang gravitational force. Sa planet Earth naman, merong tayong specific na gravitational force na nakaka-apekto sa oras. So that's how you are going to solve basic time dilation problem. Thank you so much, much, much. Ingat tayo. Thank you.